Yes, sir. Pinadate na. Pero marked as completed ito, no? Yes, sir. Upon DPWH, sir. Ano kung saan yun? Halos isang kilo, wala pa isang kilometer ito, no? Wala po, sir. Sino nagbukas ito? Dati na kaya ito. Binuksan daw nila, sir, ng 2021, 2021. Pero hindi pa nagdala. Kaya ang sinasabi niyo. Wala pa lukat. Ito lang po, no? Yes, sir. Ano yung valid? Yes, sir. Ayun na rin. Tanong ka to. Ano ka yung... Ilan siya? Sir, Ha? 0.2. 200? Yes, sir. 8 inches? 8 inches? Yes, sir. Ilan lang ho binunusan to? 3 araw, sir. 3 days ago. Isang araw lang. Dapat kasi 2021 pa ito tapos eh. Wala pa. Malayo pa to. Doon na lang. Papunta sa Rangani na? Diyan po, Kinipo. Doon yung ano, yung National Highway papunta sa Rangani. 4 na taon nilang hindi ginawa. Dapat nakolekta na nila yung pera. Ano yung kumpanya? Ba't na ginawa ito? Paano sila makakalusot yan? Wala na sinumbusot. Kailangan natin ma-check kung sa specs may bakal ba talaga dapat o wala. Kasi ito walang bakal. Wala nila yung bakal.